Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, magandang araw mga paps. Welcome ulit sa channel natin. Ngayong araw, bibigyan ko kayo ng tip. Tuturuan ko na rin kayo kung paano makatibay at siguraduhin na tatagal yung inyong frame, or hindi lang yung frame, yung buong structural integrity ng inyong Chinaped or GoPed or kahit ano pa man yan, even the pocket bikes. Applicable po ito sa lahat ng uri ng sasakyan. So, before tayo mag-start, kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button at yung notification bell para ma-update po kayo pag meron po tayong mga bagong upload. Okay mga paps, napansin ko kasi nung nagbasa-basa ako sa forum, parang ang dami namang problema bukod sa pagpapa-reinforce, namang problema sila sa Kalawang. So ngayong araw, bibigyan ko kayo ng tip kung paano maiwasan or at least man lang ma-minimize yung risk ng pagkakaroon ng kalawang ng inyong scooter. So, kailangan nyo lang dito guys is dishwashing liquid or degreaser, tapos malinis na basahan, siyempre tubig, tapos pwedeng yung mga joy, mga dishwashing, pwede yun. Tapos yung rust proofing na gagamitin nyo. In my case, ang ginamit ko is etong Bosni undercoating. Ginamit ko na to guys sa sasakyan ko and sobrang ganda. Tingnan nyo. Yan. Lahat yan ni rust proof ko. Yung pang ilalim nung aking sasakyan. Ilalagay ko yung link dito sa description section nitong video natin para makita nyo kung paano ginagawa. Basically, ihaharap ko kayo guys sa dito sa GoPed. Okay. So basically, mga paps, ang kailangan yung gawin, kasi kahapon ni-rust-proof ko na to eh. Kinalas ko na. Pero ituturo ko sa inyo kung paano siya ginawa. Bukod doon sa video na ilalagay ko sa description section sa baba. So eto, yan, yung undercoat na yan, prevents corrosion, stone damage, chip damage, and road noise. Sa mga kotse lang yon yung road noise. Ngayon, ang ginawa ko is binaklas ko muna lahat. Tapos, linisan nyo guys. Pati ito, yung footboard, inalis ko yan. Sabunin nyo lahat ng dishwashing. Para, ang purpose nun guys, is para mas makasigurado tayo na walang debris, walang oil, or walang alikabok na maaaring mag-cause ng paghina ng pagkapit ng ating rust-proofing material. Ngayon, after nyong malinis, pwede nyong ibilad para mas madaling matuyo. Siguraduhin nyo lang na tuyong-tuyo na yung pipinturahan nyo. Ngayon, pag tuyo na, pwede na kayong mag-start na mag-spray. Yan. Matte finish yung niya guys, yung yung ending niya, matte finish. Okay? Ngayon, ang yung iba ginagawa is after sprayan ng rust proofing, pinapatungan siya ng ibang kulay, yung mga Bosni na normal na kulay like pula, yellow, or kung ano man yung gusto nyo ipintura sa GoPed nyo. Yan, pwede nyong pinturahan, bahala na kayo, pero ako mas gusto kong i-retain yung kulay na ganito, yung matte. Ideally, yung pagra-rust proof guys is depende sa kapal nung ipapatong nyo. Pero normally, siguro tatagal yan mga between 2 to 3 years. After 3 years, gano'n na lang uli. Ang gawin nyo is dishwashing, then patuyuin, then patungan uli. Pag in-spray nyo to guys, sige, papakita ko sa inyo. So, pag in-spray nyo to, para siyang, ayan o, gamit na yan eh. Para siyang aspalto. Yan.
So, ganyan yung itsura niya. Tapos, pag natuyo yan, para siyang nagiging goma. Yan. Okay? So, sobrang dali lang gawin. Tapos, mura lang to guys. Nasa siguro 300 pesos. 375 to guys. 600cc. Kaso, ingat kayo kasi may mga fake po na ganito. Yung ganon is para lang siyang spray paint. 'Di ba? So, kung bibili kayo dun, make sure na reputable seller or sa mismong store kayo bumili. Tapos, yun lang guys. After nun, ayan, tingnan nyo. Pagka after matuyo, ang feel niya is para siyang may goma. 'Di ba? So, inisprayan ko na kasi ito kahapon. And, ngayon, tuyo na. Ito nga pala is, yan, yung mga reinforcement bar. Tapos yung pina-full weld ko, may angle bar yan sa ilalim. So, para medyo magkatibay-tibay. Tapos, ewan ko kung makikita nyo. Pero, ayan, naka-rust proof na rin. Yan. Yung buong ilalim niyan, rust proof na. Kaya, kahit mabasa-basa siya, is hindi na basa-basa, kakalawangin. So, yun lang mga paps. Maraming salamat sa pagsama sa akin today. Sana nagustuhan nyo yung video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And also guys, kung meron kayong request or tanong, utilize the comment section sa baba. And link po sa ating Shopee store. Meron na po tayong available na parts for our Chinaped or GoPed. Reasonable naman po yung price natin. Yung spark plugs is only, yung iridium is 120 pesos lang. May mga parating tayong hyper clutch, fuel hose, clutch bell, yung ano pa ba, intake manifold, velocity stack, at kung ano-ano pa. So, murang-mura lang yun guys. Once na dumating, ilalagay ko agad sa Shopee store. So, maraming salamat. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.